everyone! Welcome back sa ating channel. Merong bago ang Maybelline. Kaya ako nandito ngayon sa harap nyo. Isuswatch natin yung pinakabago nilang lip tint. Yes, meron ng lip tint ang Maybelline. This is the Maybelline New York Sensational Liquid Matte. Lightweight feel and soft matte finish. Non-sticky daw siya, non-drying, and easy to apply. Kasi nga, diba, sikat na sikat ngayon yung mga velvet tint, yung mga ganyan. So, parang ganito to, guys. Ito yung itsura niya. So, kung sawa na kayo sa matte na, you know, sometimes yun ang nagiging problema sa matte liquid lipstick, yung sobrang dry niyang tingnan sa labi. Ito yung marirecommend ko sa inyo. Okay, na-try ko na siya actually, dahil I can't wait. Na-try ko na siya actually. Sorry guys ha, hindi na siya first impression review. Pero nagustuhan ko siya. Pasensya na kayo kasi hindi na ako makapaghintay pa. Okay. Ito yung nasubukan ko na. Kung nanonood kayo ng vlogs, ayan, nasuot ko na to. So, ganito yung kanyang itsura. Ayan. Manipis lang talaga siya. So, kung pagod na yung labi nyo sa matte liquid lipstick na mukhang dry sa labi, magugustuhan nyo to. Plus, pwede siya sa cheeks, guys. Pwede rin siya sa eyelids, of course. So, marami kayong paggagamitan nito. Ayan, o. Ayan. Pag binlend out siya, guys, ganyan yung itsura. Hindi siya malagkit. Wala siyang stickiness. Sa umpisa, may ma-feel kayong medyo sticky. Pero once na mag-set siya, wala na. So, sakto. Wala pa akong blush on ngayon. Yung gandang fresh lang, ganun. Yun ang gusto ko kasi, ewan ko, parang siguro kasi sa sobrang init, nakakatamad din talaga mag-makeup. Okay, so simulan natin. We have in total 10 shades dito, so isa-isahin natin. So let's start with To the Fullest. Okay guys, so ito yung To the Fullest. Tingnan niyo yung itsura niya sa labi. Solid naman yung pagkaka-apply. Madali siyang i-apply and once na mag-set siya, it sets matte. So, ayan yung itsura niya sa aking labi. Parang medyo may pagka-orangey siya. Pero very comfy. Sobrang lightweight niya talaga. May konting stickiness sa umpisa, pero once na mag-set siya, parang wala lang. Gumamit lang ako ng makeup remover wipes and madali naman siyang tanggalin, guys. Medyo may konting tugging pero okay lang kasi since matte naman talaga siya. Pero natatanggal naman siya kaagad. Next shade, we have Soft Wine. Sa lips lang muna tayo ha, mamaya ilalagay natin siya sa cheeks. So, ito si Soft Wine, guys. Actually, pwede niya siyang i-apply two ways. Pwedeng as tint. Yung, kumbaga, maglalagay lang kayo ng konti. Tapos, yung pangkalat nyo is yung daliri lang. Pwede yon para mas mukha siyang natural effect, ganyan. Pero pwede rin siyang ganito, like kagaya ng pag-apply ko ngayon. Ito, Soft Wine. Ayan, solid yung kulay. It's matte, but it's comfortable sa labi. Kung i-compare ko siya sa Superstay Matte Ink, mas komportable to for sure. Next, we have Flush It Red. So, ayan yun, pag manipis yung pagkaka-apply. Pero pwede natin siyang kapalan kung gusto nyo mas full yung kulay. Mabango siya. Amoy vanilla, parang ganun. Ayan, pwede rin ganito na solid talaga yung kulay. Pero pwede nyo siyang timplahin na two ways. So, ayan guys, si Flush It Red. Kung i-compare natin siya sa To the Fullest, mas warm ito kesa dito. Ito cooler siya. Okay, next shade we have Easy Berry. So, medyo pinkish naman to. So, ayan si Easy Berry kung gusto nyo ng light lang. Gawin naman nating full. Sobrang gaan niya sa labi. Bet ko to. Ayan si Easy Berry kapag full application. Gusto ko siya sobrang komportable niya. Kasi kung i-compare ko talaga sa matte ink, parang wala lang to. Tsaka ang bango-bango sobra. Next shade, we have Keep It Mellow. Nice. Ang fresh nitong color na to. So, ayan si Keep It Mellow. Ang lakas maka-fresh. I think my favorite na ako. Gusto ko to. Alam niyo yung saktong-sakto yung timpla ng pagka pink and peachy. Wow. Lakas mo ka-fresh. I like this. Next shade is yung Best Babe. Ito yung una kong sinubukan dahil, guys, tingnan nyo, sa packaging pa lang, wow. Yan yung mga gusto kong kulay, diba? Apply natin para makita nyo. Look! Diba? MLBB. Ganun. Ang ganda.
So, eto si Best Babe. What can you say? Wow, diba? Tsaka alam niyo, meron siyang effect na nakakapag-full ng labi. Oh, diba? Hello, fillers. Parang may fillers effect siya. I love this shade. Next shade, Sensationally Me. This one is nice din. Ang bango-bango talaga niya. Gusto kong kainin. Amoy icing. So, ito yung Sensationally Me. Kung gusto niyo ng medyo ma-pink siya compared sa Best Babe, so, baka magustuhan niyo to. Second best shade for me. Next shade, we have Truly MLBB. Siguro dahil I have darker lips, kaya, ayan, medyo maputla siya. Hindi lang pala medyo, maputla siya sa akin. But it still looks good kung gusto niyo ng nude na lipstick, kung heavy ang inyong eye makeup. So again, this is Truly MLBB. Next shade, we have Bodysuit On. Bodysuit On? Wait nga. Birthday suit on. Sorry naman. Ang late kasi nung sulat. Sorry. Sa lahat ng shades, ito yung least favorite ko kasi parang, I don't know, hindi siya mukhang flattering sa aking labi. What can you say? Ayan, kung mahilig kayo sa ganitong shade, I think mas okay to sa medyo maputi ng konti. Last shade, Made Easy. Parang reddish brown to, but let's see. Ganda ng kulay. Made Easy naman kung mahilig kayo sa reddish brown. Looks nice also. Okay, so ito na guys. Try natin siya sa cheeks. Okay, I will use Best Babe. 2 dots lang muna. So, ayan si Best Babe on my cheeks. Ay, ito dito sa side na to, ayan si Best Babe. Ang galing no, kahit na matte siya, lumalabas pa rin yung dewiness or yung glow ng aking skin. And it feels comfy. It feels comfortable. Hindi naman siya malagkit, hindi nag-feeling mabigat sa cheeks, okay naman siya sa akin. So, 2 dot lang. So, ayan, si Best Babe on my cheeks. Papalitan ko na rin yung nasa lips ko. Mas gusto ko talaga si Best Babe. O, diba? Ang lakas maka-fresh lang ni Best Babe. Dito sa 10 to, guys, pinaka-okay sa akin talaga si Best Babe. Mapa-cheeks man or sa lips. Alin so far sa inyo yung pinaka-gusto nyong shades? Comment down below. And, mabango siya. Ano pa mga gusto ko sa kanya? Mabango siya, madaling i-apply, madaling mag-set, hindi mo kailangan maghintay ng mga ilang minuto. Pwedeng timplahin, so pwedeng soft lang yung pag-a-apply sa labi, yung konti lang, kumbaga parang natural effect. Pwede rin yung full color niya. It feels really lightweight, wala kang ma-feel na drying effect sa kanya. It's non-drying, non-sticky. Very comfortable, except pag kumain ka na, dun lang talaga. So, understandable, lalo na kapag ganitong matte, talagang mafe-feel mo may sticky pag kumain ka ng may mantika, lalo na. So, hindi siya ganun ka-long lasting, unlike Super Stay Matte Ink. So, kung gusto niyo ng long lasting talaga, yun yung ma-recommend ko. Kasi ito, kailangan mo talaga mag-touch up. But, meron akong technique, guys, para mas maganda yung pagta-touch up nyo. Kasi, para sa akin uncomfortable masyado kapag kunwaring medyo natanggal dito, tapos magpapatong ako, tinatanggal ko muna siya lahat, tapos saka ako magre-reapply. So, yun. So, parang mag-a-apply ako ng bago, ganun. Kasi kapag once na magpatong-patong siya, lalo pag nalagyan na ng mantika, hindi na magandang tingnan and hindi na siya lightweight sa pakiramdam. So, ayun lang. Maraming salamat, guys. Sorry, hindi na first impression yung ginawa ko kasi na-try ko na to. Ayan, shinare ko na lang yung aking thoughts dito sa bagong lip tint ng Maybelline. Uulitin ko guys comment down below kung alin yung mga nagustuhan yung shades, kung alin yung sa tingin yung babagay sa inyo. Sa akin talaga, Best Babe for the win talaga. Available na siya ngayon sa Maybelline, so if you wanna check it out, available na siya sa Lazada, so ilalagay ko yung link sa description box. Also, sa mga Maybelline counters, sa lahat ng department stores or malls nationwide. These products were sent to me by Maybelline, pero rest assured, all thoughts and opinions are my own. Maraming salamat. Sana nakatulong itong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up kung na-enjoy nyo itong video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe. I will see you again on my next one. Bye!